Ayan guys, gagawa tayo ng egg soup. Ayan. Madali lang to guys. Bago po ang lahat, huwag po natin kalilimutan mag-like and share at i-subscribe ang aking YouTube channel. Ayan guys, ilagay natin ang ating luya sa ating kumukulong tubig sa ating kawali. Lagyan din po natin ang ating paminta. Ayan. Mabilis lang to guys. Lagyan po natin ng konting patis. Ayan. Ngayon po, pag po ay kumulo, ilalagay na po natin ang ating egg. Lagyan din po natin ng chicken or cubes. Half lang po yan guys. And guys, kumukulo na. Ilagay na natin ang ating egg. Dalawa lang yan guys. Para meron ng tayong sabaw. Lagyan natin ang dahon ng sibuyas. Ayan. Pakuluan lang po natin ang pakuluan. Guys, pagpasensyahan nyo na ang aking boses, ganyan po talaga yan. Parang akala mo bagong gising. Pero kahit anong gawin ko, di nagbabago. Natural na po talaga yan guys. Ayan guys, luto na po ang ating egg. Ayan po, bilog na bilog ang ating yellow egg. Ayan. Pwede na po natin ilagay sa ating serving bowl. Ayan, may sabaw na po tayo guys.
ito na siya guys. Ayan, meron na tayong egg soap. Ayan. Pag po kailangan nyo ng sabaw, ganyan lang po ang gawin natin guys. Ayan, maraming salamat guys. Huwag po natin kalilimutan mag-like and share at i-subscribe po ang aking YouTube channel. Bye!